So yun, bearing na ito. 646 si Idol Ricky. Race to 7. 22k ang costa. Oh, bearing na, bearing. 6-4 standing. 6 si Idol Ricky, 4 si Idol Trias. 2-1. Basta lahat ng gusto niya nakadubla. Bearing niya tayo dyan, bearing niya. Pare mamut, baka naman. Marimamot. Sagana mo ha. Marimamot, sagana mo. Bakang kami doon yung Jollibee. Harold. Lumipat kami ng court. Pero last hit na yan. 6-4 lumipat na kami. 22k. 22k. Last hit na yan. Pag nanalo kami dyan, kami na panalo. Marimamot, at sa upa. Sumangkat ka rin tayo sa gana mo. Lagi pa rin ang kalaban, Harold. Si Parikin Trail yung vlogger. Nalubat kasi siya, nalubat. Shout out sa'yo, parang naman. Parang CSR. Bonde na pa kami, unang set, marami ko na 11k. Tapos ngayon, 22. Sige mo na yan. Last shot. $22-3, 3 minutes natin mga bro. Oo, ginabi na idol kasi ikaw, matagal yung si Trias. Tumira. Nagpapahinga. Shout out sa'yo, Daog.
pare naman. 2-1. Malubat, anim na sa likod. 3-1. 4-1. Pangalawa. Pangatlo. Pag pa, pare mamot. I-Jollibee mo na yan. Lalo na tayo. 22K boss. Fist bump ng Idol Rio. Video na. Shout out, pare mama. Tali mo sa bisig yan. Hello guys! Ay, naman sa kanila gagawin nga no. Eh, chika. Yun, thank you San Fernando, Pampanga. Dito na natin.